Hello friends! This is Michelle at ito na nga yung pagdating namin dito sa München, Germany. So, yeah, ito pala yung hotel na pagsistihan namin dito for 6 days. At ito naman yung kanyang neighborhood. Ayan, sobrang lapit sa lahat kasi yan ang favorite ng asawa ko. Sobrang favorite niya talaga na malapit talaga sa mall kasi gusto niya laging pumupunta dyan. Ay nako, charing. Which is very good naman, 'di ba? So, yeah, pasok na tayo at iro-room tour ko kayo. Siyempre nung nakaraan is pumunta kami dito, second na plan namin dito pumunta. Nung sa pinagstayhan namin noong nakaraang taon is, 'di naman gano'n kalayo dito, as in 5 minutes lang din na drive, gano'n. So yeah, let's go! This is the entrance. At kung makikita ninyo, ayan agad yung bubungad sa inyo pagkapasok niyo ng pinto. Charing. So, here it is, the aparador. Ayan. So, syempre, pwede mong ilagay dyan, ihangin yung mga kagamitan mo, mga damit mo, or anything na gusto mong ilagay dyan sa loob dahil sobrang spacious niya. At ayan, meron sila dito mga pa-welcome drinks sa kanilang mini bar na ininom na namin at meron dito pang safe na pwede mong ilagay yung iyong mga kagamitan na gusto mong lagi lang siyang safe. At ayan nga siya, yung kanyang mini bar ang tawag nila dyan sa maliit na ref na iyan. So, yeah, at ilagay ko na rin yung mga sapatos. Syempre, no, hubad dahil magpapahinga naman yung paa sa sobrang haba ng biyahe. At ito na yung aming toilet and bath dito sa aming room. Sobrang spacious niya. Kasya kaming tatlo. Parang sabay-sabay kami. Charing. So, nailagay ko na rin pala yung mga pouch namin na naglalaman ng aming mga necessity. Yung mga kailanganan namin, syempre, 'di ba? At ayan, nahisampay ko na rin pala yung isa sa mga dyan, tawag ito, towels, no? Dahil syempre pagdating, no, nagamit na rin namin yung CR, of course. Dahil sa sobrang haba ng biyahe at kita nyo naman yan, naka-zoom in tayo. Sorry. Ay, nako. At eto na yung shower. Sobrang okay din naman itong na to kasi sakto lang din talaga din sa, sa atin. Sa atin. So, ayun lang, napansin ko talaga as in, yung ganitong hotel, lagi nilang mga kagamitan is galing sa Ritual. Sobrang babango talaga. Mula sa shower, lotion, conditioner, hand wash. So, dito palang bed na to, is ito yung bed ng aming baby boy. Dahil syempre, kasama namin siya. At alam niyo ba, natulog siya dyan the whole time na nagstay kami dito. I'm so happy. Kasi sa bahay namin, hindi na siya natutulog, na siya lang mag-isa. Lagi niya akong katabi kasi gusto niya lagi yung nakatabi sa akin. So, meron pala dito ang maliit din na upuan, yung color green na nakita ninyo. Ang cute-cute, diba? At syempre, meron din namang malaking bed para sa aming mag-asawa. At ito pala yung view namin sa labas. Akala mo talaga, no? Nung pumunta kami dito, hindi pa yan kinoconstruct. Ngayon, kinoconstruct na. Naglalagay pala sila ng underground parking. So, yeah, ayan din yung may TV din dyan. Ito yung lamesa na punong-puno na ng anik-anik na mga pinaglalabas ko sa bag namin dahil nandyan mga tubig, pagkain. Dahil mga baon kaming pagkain dahil nga may bata kaming kasama. Siyempre, pag may bata kang kasama, kailangan may pagkain kang dala dahil bawal siyang magutom. Dahil gutumin siya. Charing. So, ayan, ang cute nito ng side table na ito dito. Magkaiba yung side table niya, di ba? Pero ang cute. At meron ditong full body mirror. Mirror? Ayan, ano na ang inyong lingkod. So yeah, ito yung aming magiging tahanan sa loob ng 6 na araw dito na aming paninirahan. Sorry. Ano daw? So yeah, ayan no. At dito sa kabila naman, ayan din naman yung view. As in, malapit dun sa may mga water or something. At malapit talaga kami sa uban. As in, para pagka gumala kami, napakadali lang talaga. So, ayun lang ang kabuuan ng ating room tour kung saan kami magsistay dito sa München. Maraming salamat guys sa panonood. Until next time. Ciao!